Okay. Good day, good afternoon mga seher. So, ito na ang hinihintay niyong performance review ng KYB V3 for the Aerox 155. So, pasensya, medyo natagalan ha. Ulan ng ulan eh. Alright. So, comparing with what I can feel, yung difference between yung 2018 shocks na pinalit ko previously and itong V3 ng KYB, mas matigas siya, and parang mas mataas siya ng konti ewan ko lang parang, is it just me? Parang tumaas ng 1 inch siguro, parang nakaganon ako ngayon, no? So those are my initial impressions. Medyo nakaganon ako ngayon. Parang lang kasi syempre pag mount mo pa lang, ramdam mo nang bababa yung motor dahil nga malambot yung shock. Pero for this one, hindi siya bumaba. So parang kung gaano siya kahaba, ganun lang siya, hindi siya bumaba pagkasakay mo. Gaano ko kabigat? I'm 190 pounds as of the moment. 5'9", 190 pounds. Ay! Mababasa yung shocks! Shit! Mababasa yung shocks! Matatalsikan. Iwas tayo sa tubig. Hirap maglinis ng shocks So sa mga nagpa-follow up kung kamusta na yung Aerox ko, kung nandyan pa ba yung lagitik, hindi naman yung parang nagbabato ng buhangin sa gilid ng motor. Honestly speaking, nandyan pa siya. And binook ako noong 28th for overhauling. Hindi ako nakapunta kasi syempre maraming gagawin. Tapos iiwan ko pa siya doon ng 3 days. Hindi ko rin siya iwan ng ganun katagal doon. So again, meron pa siya. Maririnig mo pa siya after mga 15 minutes. After 15 minutes riding. So nandun pa rin siya. Uy, si officer walang helmet. Wow. Sa mga hindi nakakaalam, hindi po ganun kaganda ang kalsada dito sa Maynila. Ganun. So, ramdam ko yung rebound. So, ano ba yung rebound sa shocks or sa suspension? So, yung rebound is yung talbog niya pabalik pagka, for example, hindi pantay yung kalsada, na bumabalik yung pagkakakompress nung suspension. So, rebound tawag doon. Rebound yun. So, kagaya na sinabi ko, ramdam ko yung rebound ngayon. Mamaya, try natin kung meron tayong madadaan ng really bumpy or medyo off-road. Visit na pila naman kasi ito kakainis. Nice. Saan kaya re-responde si kuya?
Oh, nice move. Uy, pambike. Ito malalim to. Ramdam mo yung rebound, mas stiff. So mas responsive siya. Ramdam mo yung rebound pero hindi ganung harsh. Malambot siya. Hindi ko ma-explain putik. Pagka uneven yung roads, ramdam mo gumaganon-ganon siya. Hindi siya yung pag tumalbog ka biglang aangat na ganon, hindi eh. So kagaya kanina sa lubak, yung nilubakan ko, usually pag nalubak ka, biglang aangat na ganon sa likod. Siya, parang soft lang na umangat. Medyo mas okay siya para sa akin. Tulang sa gitna si kuya. I'm definitely liking this suspension. I think it's a bang for the buck. Hindi bang na alam nyo na, huwag kayong ganon. Bang for the buck, ibig sabihin sulit yung pera nyo pag ito binili nyo. Hindi lahat ng mahal maganda. Pwede ka naman maglaan ng, kung may pera ka, go ahead, di ba? Pero kung meron ka pang ibang pinaglalaanan, kagaya nung pag-aaral ng anak mo, di ba? Mga bills, and gusto mo ng shock na mag-stand out ka or performance, pasok to sa budget. Ano na? Saan ako dadaan? Ito, testing natin dito. Oh, swabe yung rebound. Oh, may laban. Dati, dun sa 2018, pagkasaldak mong ganun sa humps, pagkalampas mo, kalbog ka kaagad eh. Ito hindi. Oh, dahan-dahan, parang mas dahan-dahan siya, mas kalmado yung rebound. Again. Oh, nice bike. Bago pa? ACT rin ako kuya. Ha? ACT. Ah, good talaga. Ito lang dito. Ha? Ganyan lang. Oo nga, kitang-kita ko may linya pa eh. Pang-ride ko to tapos sa Aerox pang commute. Pang-commute sa Aerox. Tama. ACT ka sir? Hindi, wala akong oras eh. Gusto ko sumali kaya lang hindi ako maka... Oo. Sabi na nga eh. Nagpanood kita. Oo talaga, salamat ah. Nanggugulo lang ako eh. Kayo nga ako natuto mag-change oil eh. Ah talaga? hindi naman ikaw yung nasiraan. Ay, hindi naman. Meron kasing nag-PM sa akin, nasiraan daw. Sabi na nga, parang familiar yung boses pati mo ka eh. Saan ka ba? Ha? Saan ka pupunta? Wala, umikot ini. Umikot lang. Taga dito lang ako eh. Ah, okay. Hey, thank you ah. Wala akong dalang sticker, wala akong mabibigay. Dito ako eh. Sige, ingat sir ha. Sige, ingat din. Thank you. Yung mga maliliit na kaldag, yung mga maliliit na katulad nito, baliwala. Soft na soft. To. Yun. May napansin akong medyo off. Kung may kalaliman yung siguro mga 2 inches yung lalim nung nakalagan mo, ramdam ko na agad yung bituka ko parang naiiwan, sobrang naalog. So yun lang siguro, hanggat maaari kung medyo may malalim na, alam mo yun, may malalim ng kaldag, iwasan mo na. Kaya alam, minsan hindi mo maiwasan eh. So yun, dun inaramdaman ko yun, parang naiwan yung bituka ko sa sobrang pagkakatalbog. To, matalbog to. Yun. Swaps. Madilim na naman. Uulan na naman mamayang hapon, no? Uy, oh. Di ba overloading na yan?
Ayan na, makulimlim na. Yung raincoat ko, tsaka ayoko isuot. Parang parachute. Diba, umorder naman ako ng 2-piece eh. So, hintayin na lang natin dumating. But for now, if ever nabutan ako ulan mamaya pa uwi, magkakapote tayo. Kapote shoot. Kapoting parachute, kapote shoot. Di nyo ba napapansin, dinadaan ko talaga siya sa lubak para matest. Ito pinaka nakakainis sa isang kalsada rito eh. Bak, swabe. Hindi ko na kailangan umiiwas. So kahapon, errands day namin ni Mrs. So naiangkas ko siya dito sa motor for the first time with the KYB V3. And shockingly, grabe ang swabe niya. So I was expecting na hindi siya mag-o-okay kasi surprisingly, ang swabe ng biyahe, ang lambot, ang ganda ng rebound. Nagulat si Mrs. Sabi niya, bakit parang iba yung talbog ng motor? So I told her na may nakuhanan ako ng shock. And syempre, nung nalaman niyang kumuha ako ng shock, napakunot na naman ang noon niya. And I said to her na syempre, ayaw kong tatalbog-talbog ka. Ginamitan ko na lang ng mga ekla-ekla po para alam mo yun, kagaya ng ginagawa nyo pag may binibili kayo para sa motor nyo, di ba? Hindi lang naman ako gumagawa nun, kayo din, lalo na kung pamilyado kayo. So I am 100% sure na swabe si KYB, lalo na pag may angkas ka. So if you're a daily rider na may angkas parate or ginagamit sa negosyo o ginagamit sa kagaya ng angkas, di ba, yung mga motorcycle taxi, sulit to kasi mag-e-enjoy yung, hindi mo mag-e-enjoy, it will be a pleasant for your passenger, I assure you that. Diyan magtatapos yung review ko. So ayan siya, masarap gamitin. Si 2018 tsaka si 2019 na-address na yung sobrang lambot nung 2017 na shocks na tumutukod. So na-address yon. And then coming from 2018, 2019 na shocks, nag-move ako to KYB version 3. Mas tumigas siya, pero mas softer yung rebound. Kaya lang may mga instances na malakas masyado yung rebound. So kagaya sa mga sobrang lalim na lubak, yung talbog niya iba. So parang naiwan yung bituka ko kanina, pero sa mga simpleng kaldag, swift siya, sulit, halos di mo na maramdaman unlike na sa previous shocks. So yun, so kung nagpaplano kayo magpalit ng rear suspension nyo para dito sa Aerox natin, I do suggest you to consider the KYB version 3. So thank you so much for watching this video. I hope you enjoyed, and I hope you learned something new from me. So always stay dry mga paps, and ride safe.